Yun, medyo malapot na yung ating sabaw. So guys, may sausawan ako. Sarap to. Uy, ano yan, Gaw? Magandang araw mga gaw, mga bay. Welcome to Taguro Brothers Channel. Anong lutuin natin ngayon, Gaw? Magluluto tayo ng spicy native chicken adobo. Uy, mukhang masarap yan. Masarap to bay, masarap to mga gaw, mga bay. Masarap masyado to. Alam nyo ba na ang free range native chicken ay organic, walang chemicals. Compare nyo to sa broiler is wala tong mga artificial grower. Pure ito na free range. Isabihin ng free range, free tapos range. Yun po guys. So yun po, sana mag-enjoy kayo sa ating film. So ayun, simulan na natin. So yun mga gaw, mga bay, ito na yung main ingredients natin ng ating spicy native chicken adobo. So sisimula tayo, ito, bawang, sibuyas, syempre meron tayong dahon ng laurel, luya kasi ito gaw, para to mawala yung lansa ng ating native chicken adobo. Pampaspicy, sili, depende na yun sa inyo kung anong gaano karami or anong gusto nyo, kasi gusto namin mas maanghang, mamaya dadagdagan pa namin yan. Ito, paminta, and then yung toyo na ginagamit ko mga gaw, mga bayo is Silver Swan talaga yan, kasi yung iba yung toyo hindi ko talaga gusto. Ito yung pinaka paborito kong toyo. Dito naman sa suka, Anong klaseng suka to, Gaw? tuba, suka lambanog. Ito yung sukang fermented from coconut. Yung spelling ng fermented hindi ko pa alam. So dito na tayo sa patis para sa mamaya sa sausawan. Tsaka ito native chicken and bitika. So let's go. Gaw, yan gaw. Medyo malakas yung apoy natin. So lalagyan natin siya ng suka. So dito sa suka natin mga gaw, mga bay, hindi natin lalagyan ng sakit para lalabas. Hindi na natin yan gagalawin para yung lalabas yung aroma ng suka natin. Ayan. Kita nyo naman na umuusok na yung dahil sa suka. Lalagay na natin yung ating toyo. Lakas talaga ng apoy. Sarap. Bango. Mga gaw, mga bay, lalagyan natin ng konting tubig para kapag native guys, medyo gaw mga bay, medyo mga ano talaga siya, medyo Matigas yung laman. matigas yung laman. Matigas yung laman niya. Tama yan gaw. Suportahan mo ako gaw. Mga gaw, mga bay, lalagay na natin yung paminta. Ito yung masarap sa luto po, mga gaw, mga bay, kasi
ako mahilig talaga ako sa paminta, so medyo dinadamihan ko talaga kapag ako naglalagay ng paminta. Ito pa rin yung marami. Ayan mga gaw, mga bay, pansin nyo, meron pang tubig. Hihintayin lang natin maubos yung tubig niya para lalapot siya, tsaka yung sasarap yung kanyang sarsa. Yan, ito pa yung tsura niya na hindi pa marami pang tubig. Pansin nyo, hindi pa siya masyadong malapot. Kailangan maging malapot muna siya para doon na tayo. Pwede na yun kapag lalapot na. So pabalikan natin to. So mga gaw, mga bay, ito na yun. Check na natin kung medyo malapot na siya at okay na siya. Tingnan mo gaw. Yun! Sarap. Kung napansin nyo mga gaw, iba na yung takip namin kasi bumili kami para sa vlog na to. And late lang yung pagbili namin. Yun, medyo malapot na yung ating sabaw. Pansin nyo naman, masarap na yung sabaw. Yan. Yan tayo mga gaw, mga bay. Ganyan ang adobo dapat talaga. Ganito kalapot. So ito, ready na to. At saka mga gaw, reminders ko lang, malalaman nyo kapag malambot na yung chicken, kapag ganito na yung paa. Yun, tingin nyo nawasak na yung kanyang balat ng paa niya. Yun na yung sinyales na malambot na yung chicken natin, yung native chicken. So guys, ready na tayo. So yun mga gaw, mga bay, ito na yung food natin prepared na. So ngayon kakain ako. So manood lang kayo, wala kayong magawa kundi manood lang. So trivia lang sa inyo guys na tayo lang Pinoy ang gumagamit ng suka sa adobo. May iba-ibang klaseng adobo sa ibang bansa, meron pa maraming ibang klaseng adobo, pero tayo lang ang legit na gumagamit ng suka. So wala, dapat alam niyo yan. Tayo. Guys. Harap. Guys, yung balon-balunan, ito yung paborito ko sa lahat. Aside sa chicken, so ito yung paborito ko sa lahat. Ito guys, may sausawan ako. Sarap to. Sarap talaga mga lord. Leg part. Sarap.
So yun guys, naubos ka na. Sarap. Sobrang sarap. Power talaga kahit anong klaseng pagluto ng adobo, pwede nyo gawin. So yun guys, if may suggestion kayo or suggestion kayo na sunod namin lutuin tapos imumukbang namin, pwede kayo mag-suggest sa comments, and please hit the subscribe and the bell button and like and comment.